Ayan guys, yung mga ibon na yan, may mga alaga po namin yan. Pinapakain po namin araw-araw. Tinapay, gardenia. Ganyan po kagalante yung aming bossing dito. Pinapakain niya yung mga ibon sa parang. Yan, medyo na ilang lang yung mga ibon pero napakarami niyan dito. Pati yung mga pusa, pinapakain namin yan. Pusa, aso, pinapakain yan, ibon. Nakakatuwang tingnan guys sa mga ibon na maliliit na kumakain, napakarami na. Medyo na ilang lang kaya umalis ka agad. Pero sa tuwing makikita nila ako na may dalang supot, agad silang lumalapit. Alam kasi nila na yung dala ko ay pagkain. So kaya ganon. Hanggang dun yan. Nagliliparan sila doon. Kanilang mga pugad. Magdadala sila ng pagkain sa kanilang mga inakay. Ayan, so marami pa ng papagkain guys. Hindi pa na naubos. Yung makikita nyo na kulay puti na yan na maliliit. Yan po yung hiniwa-hiwa na gardenia. Ayan. Ayan guys, tuloy-tuloy ang pagdating ng mga ibon. Kuha sila ng kuha ng pagkain. Din lilipad. Punta sa kanilang mga pugad. Ayan guys, pag nakarinig sila ng sipol, ayan, nagdatingan ng mga yan. Kilala nila yung sipol na nagpapakain. Ayan, tingnan nyo ha. Parami ng parami guys. Minsan may humahalo din ng mga lovebirds. Pero kasi dumada dito ng mga lovebirds at saka yung uwak. Yan. Minsan nagtatamban lang dito, dumada sa dito, nakikikain din. Mga gutom din kasi yung mga ibon eh. Araw-araw yan guys, gardenia. Pag nandito yung aming pinaka-boss, yan, bibigay sa amin ng yan, mga gardenia na mga tinadtad na. At saka manok. Para sa mga aso at pusa. Kaya ang daming pusa dito sa aso.
Sir? Ano nakatanim? Mga okra. Okra? O sir. Okra, tawag dito. Kalabasa, kaya wala pang bunga. Kalabasa. Mga Kaharvest sitaw. na kanina ng kalabasa. Wala nang tatanim nun. Kuya Mike. Mapadagdagan. Okay. Mapadagdagan. Oo na, maganda yung okra. Magaling sa ano yan, yung okra, magaling sa... Matataba yung kanilang okra. Manghihingi rin sana ako, kaya hindi ako eh. Ito may available ka. Di tumitas